Alright guys, ngayon, i-disassemble ko na yung likuran. Not totally disassemble, pero mabaklasin natin yung likod para malaman natin yung laman ng laptop kung upgradable po ba siya. Ito po yung kanyang model and specs and price. Panoorin nyo na rin yung full review ko nung naunang previously video. And simulan na po natin. Siyempre, bago po natin bubuksan yung laptop, be sure to shut it down properly. Parang and then wait until the light off. And turned okay. Off. Ngayon. Ay, Ate Jude, pakita mo yung nanggugulong home credit. Ito, ang aming home credit. Ayan. Shout out sa iyo, home credit. Oh. Bili, magano ka na, sabi mo mag-home credit sila. Alright guys, ngayon, be sure na meron kayong mga tools ganyan, like precisions, and then prying tools or pambaklas. Hindi, ingatan nyo na hindi magkakaroon ng physical damage. And then, tools. So far, ayoko nang patagalin yung video para hindi kayo mainip at hindi nyo nag-i-skip. Actually, natanggal ko na yung tornilyo, iangat ko na lang ulit. And carefully, iaangat nyo siya. Super, ayaw. Magali nga tayo. Tinanggal ko na ngayon yung tornilyo. Ayaw niya pang magpabukas. Ano bang mali? Nahihiya sa camera, sir. Ano bang mali ko? Ayan, ayaw niya magbukas. Yung dito, yung locks, nalako yata agad. Yun! Yan, iingatan niyo siya pagbukas, huwag niya akong gagayahin. Pero so far, yung pagbukas ko naman kanina kasi huli ano ko na yan eh. Gamay ko na yan, huwag ka na mag-alala. Ayun, ito, papakita na natin, Ate Jude, kung ano yung laman ng laptop. So far, itutur ko muna kayo. Ito po yung battery, itong black one. 11.52 volts with a 42 watts. Yan, what the fuck? Voltage. And then, yung kulay green is a motherboard. Yan. This one is the SSD. And then, the RAM slot. Processor with the heat pipe. And then also the ventilation for the fan, also the I/O for the USB, and then light indicator, Wi-Fi 6, wireless AC or wireless AX. Sorry, wireless AX. AX201N GW. Yan. And the question is bigyan nga natin magandang angle, Mami Jude. Yan. Yan, nakikita niyo po ba yung buong laptop? Ngayon, babalik ko na sa inyo yung camera. The question is, upgradable po ba itong laptop na to? Yes, it is. Upgradable po siya. First, the RAM. Yes, na yes. RAM di upgrade. Na di, yes. Ito po, upgradable siya ng hanggang 12GB. Yes, yung na naka-attach yes. Sa kanya is 4GB. And then, built-in yung 4GB. Bali, 4 plus 4. 4 onboard plus 4 detachable, and then pwede nyo siyang palitan na nga hanggang 8 para maging total of 12GB. Also, the SSD, yes, 512 po yung nakalagay ngayon dito, nakakover lang siya ng cover, basta cover. And then, maximum na 1TB, kaya niyang basahin na SSD NVMe M.2. Huwag nyo po siyang gagamitan ng regular SSD, kasi ito is 35 times faster. Sunod po is HDD upgradable po ba to? Yes. Upgradable po yan. Pero, you need to request a bracket and also the flex cable from service center. Huwag po kayo sa amin magre-request. Doon po kayo sa kanila magre-request. Alright? Bali, upgradable yan. Kaya nito mag-hold ng up to 2TB and HDD. Also, pwede naman siya ng SSD na 2.5. Bala na kayo. Also, yan. Nice. Ang kanyang speaker, left and right. So, meron pa ba akong sasabihin? Wala na, no? Bali, ayun, upgradable siya, guys. Bali, nantok na rin si Kuya Da. Busog na yun, no? Kasi kumain kami ng tinapay na may palaman sa loob na cheese. Cheese yan, di ba? Yes, donut cheese. Cheese donut. Bigat sa ano, makakabusog. Cheese donut, oo. Tapos si Maymay lang hindi kumain. Ito, aming home credit. Sa mga gusto po mag-home credit, ayan. 30% down payment. Tapos, ayan, magaling po yan mag-process. Kahit wala ka pong ID, Char. Kahit wala kang down payment. Bukas, tanggal lang. Kahit wala kang down payment.
Alright, guys. Joke lang yun, ah. Sa mga naghahanap ng laptop, marami kang may variants ngayon dito from Intel Pentium worth of 21,995. Sorry, Intel Celeron, not Pentium. Yan. Intel Celeron, 21,995. Also, is Intel i3. Ito yun. 34,995. Ito lang. And then, meron din kaming Ryzen. Ito. Ryzen. Dun? Na Ryzen 3. Yan. Good for students. Oh, sa yan. Mga naghahanap po ng budget-friendly na laptop na pwede na rin pang work. Yan po, naka 8GB na siya. Then, SSD. Mabilis na rin ang boot up ng kanyang application. So, 14 inches po yung size niya. Asus VivoBook. Yan. Also, okay. Meron din tayong nagiging po. Tablet na Intel i3. Yun. Yan. Ito. Ito. So, kung naghahanap po kayo ng 14 inches na gusto nyo pong mag-drawing, pwede maging tablet. Ito po yun. Tablet. So, ito po yung model. Specs. And also yung price. Ang kagandahan dito sa amin, sa Asus Concept Store SM Bacoor, is yung 2 years warranty, di ka na mahihirapan. Oo, ito mga yun, no? 2 years warranty. Ayan, sila yung nagpa-process. Ano kami, dalawa ni Kuya Diyos, titira nun ng 2 years warranty. Ayan, mga poging-poging ano, technician ng Asus Bacoor. Bolero. Bolero. Namumula yan. Mayroon kami bonus, mayroon kayo platinum protection. Hindi, ibang protection to, ha? Platinum to, platinum. Platinum protection. Platinum protection, guaranteed po ito. Yan. So, yeah. Unang taon na yung local warranty. Yan, for the first one year. Yan, alright guys. One time use, tapos yan, 80%. Or whatever you want. Alright guys. One time use lang talaga, sir. Whatever you want. One time use lang. Yung platinum, so unang taon lang, sir. Okay. Alright guys. My... So far, magbibidyo pa ako ulit ng another unit. Panoorin nyo na lang ulit, guys. Alright, guys. See you. Bye-bye. Bye-bye. Tamils. Hi. Bye-bye. Bye-bye po. Okay?